pero paranista, no? Kaya rin naman kita, no? Ng magadulong naman sa inyo, ay kung likod-likod na subong sa mga bagong tuwid, no? Happy New Year lang sa inyo tanan-tanan, no? Kaya, antes gali ako magpalayo ng tulong sa inyo sa mga bahanon, no? Duyag na ito na i-acknowledge ng pugon na tamyabon. Duyag na ito na tamyabon, no? Ang atong mga masunod. Atong maging katuan sa pagpitsa 29 din sa Barangay Makatol, Pututa, no? Sa Inahin Resort, no? Ang malitayon lang na pag-tambibalat itutuutan ni Inday Christie, no? Sa mga bumbagso and suling pamilya, no? Mayong gabi lang dira sa inyo. Kung mayong hapon, no? Diri sa atong channel. Ang subong man diri, no? Dira sa Kwan. Kagabi dira kami sa Barangay Lusog T. Hindi Antiki, no? Pizza 30. Ginapasalamatan din natin ang pag-abi-abi, ang manaming ang pag-abi-abi dira sa aton sa Barangay Lusog, no? No? Na nanday sa mga manalo pamilya na pinagit si Tuturan din, no? Na nag-contact din sa aton para nga mag-perform dira sa ilang barangay, no? Sang pag-abi lang, no? O medyo tuyo-tuyo ka rin subok. Ikong pagkitapot sa city, alas 2 na sa kagahon. Alam natin, alas 2 na sa kagahon kami magtulong-tulong. Dito, bitin sa tulong. So, magpapito ako kami. Okay, no? Maraming salamat, no? Napinagin sa mga bumbagso pamilya ko sa mga sulit pamilya ko. Pinapasalamatan maraming ang inyong kapag-abi-abi nila sa alam, no? Wala sing tropong nga kaayo kapag abi-abi dira sa diyari, tulong ko na isang mga ambaron sa ilong tulong. Dumaan ko alay nga tulong sa inyo, hindi ba? Diyari ka rin, no? Salamat sa gobyerno. Kaya nga ang gobyerno may tatangalakan. Bukan lang sa mga mundo sa nakawatihan na magpagatunan
mapunta ang itaas ang grasya. Salamat sa tagapagkasikaso, sa tiis na pumipikap sa taga-munisipyo. Bakit na bagay ang pinapag-usiso ng sinusisi at ang mga pulis mahatak ang iniiso. Magkatulog itaman tunay ang kasulhayan sa mga estudyante katigulangan. Isang bukay lang magkasya kada tatlong kapulan. Sa mga kinahanglan, sa mga kinahanglan magkakiyan mga sino, mga pulis di magmulaw sa pag-asa. Kaya nga kung gobyerno may pagkakalakan, tanong sa mga puyo sa makarangatihan nga magpatayunan pag-hindi lang mapunta ang butas ang grasya. Salamat din sa pagkakasikaso, sa tiis na pumipikap sa taga-munisipyo. Kapukit na patay ang inyong pag-prosiso ng senior citizen at ang mga pulis mahatak ang iniiso. Kapukit na patay ang inyong pag-prosiso. Salamat, salamat, magkamigil na salamat sa ating gobyerno. Okay, kemudian tolong menghadap itu. Selamat sa gobyerno. Dari naman ang pahanon ng nagtulong. Sa pagbumikan, matapos ng lahat, tubig matapatan sa matasan Diyos. Alam na ako ng tanan, ano ang gawin, siningkali ko pa sa ikaw ang tuwan. Sa pagkalumaan, palangka
paglubos, pamatay sa tao, mga hilig ko ngayon di maayo, ay nakalikon ka, kahunsang pinunyo, sa mata sa Diyos, may kasalanan, makatahaglaw, nakakasilutan. Itanong sa isip, pagkulong batong, mga may utang, siyempre pagkakaroon, pag-inusan na lang, manging kabayaran sa mga nahiyo, mga kasalanan, ang nalakit pala, dapat masunod, sunod sa pinunyo, wakong iyas ang Diyos, walang kasalanan, hindi na sinunod, dapat lamang magagong isang sila, walang makabuhin, higam sa inutan, hindi dapat tutuloy sa aking parihan, walang tumanaglan sa iyong paghahan, walang kakabuhin kung saan ko pawikan. Tanong sa isip, mga kulubatan, kung sino ay utang, siyempre pagkasakot, pag-inusun na lang, manging kabayaran sa mga nahiyo, mga kasalanan, ang lalukit bala, dapat masunod, sunod sa tinunyo, kung iyas ang Diyos, walang kasalanan, hindi mo sinunod, dapat lamang magagong sang sino, walang makabuhin sa ating pinutan, hindi dapat tutuloy ang ating parihan, walang tumanaglan sa iyong paghahan, walang makabuhin Okay, no, yan talaga paano ginadulot, ginadulot kung gina-shout out natin sa mga masunod, no? Napinagit sa kay Ma'am Mary Ricabarra Ayala sa Florida, subukan sa kay Ma'am Immediate Titribuso Ayala sa New York, at sa kay Ma'am Hill Chansil Ayala sa Singapore, no? Subukan sa kay Ma'am Jima Moliban Ayala sa Hong Kong. Ngayong Merry Christmas sa inyong tanan-tanan, no? Pinagit sa kay Dr. Edward Rivera, Ayala sa Florida, Ayala sa Canada, no? Mayang na po lang po. Happy New Year. Happy New Year, no? Merry Christmas.
Christmas advance. No? Happy New Year. Kita Happy New Year kita kay Karunong. Karola. Okay, madam, salamat. Terus kita magpadayon. Yari anay naman ang mga shout-out. Gikan sa atong mga kauturan. Shout out sa kay Jenna Lentoyo. Hambal na Happy New Year tayo, Pirot. Happy Shout- New Year. Shout out Pamilya Tuyo, Lentiha, dyan sa Barangay Bundok, Lambunaw, Iloilo, watching from Saudi. Mayong hapon tayo, Pirot, always dito ako gaabang-abang ka mga upload mo. Hambal ni Mark Adventure 01. Happy watching. Idol na idol po kita tayo, Pirot, kaya gaya-gaya ko yung mga kanta mo. Hambal ya. Thank you, Geta. Shout out sa kay Robin Lacinto. Mayong hapon sa tanan kag Happy New Year. Request lang ko kanta tayo pero hulaton ko. Madamong salamat. Okay na. Okay na. Kaya ginahula pangkutan ni paano nagatibulo ko sa katawan isang nagahulak. Pag-istay sa dito perigo ang parang rolay ng lyrics. Yari para get sa mga bahay yung paano nagatibulo hulak. Halos ka lang Sa
Jadi naman ang nagkahulat ko. Alam mo, hindi ko makuha.
Okay, kemudian mga nabyanan, ang tulong sa inyo, sabay pa. Isang naging pagkabahay. Antes naman kita na yung padayon, yari naman nanay ang pinakumang shout out, ikan sa ito ng mga tao. Pwede ka request tayo pero at ginbutang-butangan ang bal ni Jen. Ngayong hapon idol pa shout out sa pamilya. Saban. Sa pamilya Padernilia Granha kag Azor family ani sa kay Anisia Azor. Happy watching. Ninong Edward, si Leslie Sapado. Happy New Year tayo pero watching from San Joaquin Iloilo pa request tayo pero marumbado halin sa kay Julius Conde. Tayo pero Happy New Year kami ako gali ang ako asawa nga gahigdahig na sa si Lorna Kapote sumugat kay ginakapoy siya salamat kay ni Timoteo sumugat. Request ko kanta mabugnaw ang lasang shout out ko sumugat family Maria. Okay na? Okay, pero sa usang yari ang inyong kinapangabay ng banon, yung butang-butangan, isa rumbanan, isa bugnaw ang lasang. Ulot na ito siya.
Ang daming gusto mo ang pinapagdagay. Halos araw lang nasusulang pagkain. Ang hirap pagpaparamdam, wala akong mapatiyan. Diri ka natutang sinihan kapitihan ang binabalik-balik ko. May magkakato sa diskuhan tungkol sa mga kamay ko. Diligid makaibay ang pagkakarumbatan. Pati na ang pagtutulog pasigayan ay ang hinauna siyang katilahan. Gabi na nakita ko ang hugnas na larawan, nagigigit mapanas sa akong panungkulan. Sa mga kuwang hangtunan na lalaki, pinutuan sa lugar sa isa't kapatid. Wala din maglalagay ang aking mga diskarte, kaya iya mga English, hindi ako maintindihan. Erika at natutuwa na ang pag-ispila ay dapat pasimulan. Kay ang pinakalam ng dagsang kabataan ay hiyas na paandi na baka sa tulagan. Sa talon na tulang sa alam na ako man lang kasi ang may kasaysayan. Kay ang pinakalam ng dagsang kabataan ay hiyas na paandi na baka sa tulagan. Sa talon na tulang sa alam na ako man lang kasi ang may kasaysayan. Kay ang paghimakas sa mga ginikalat, naranan sa pagkama ng pinakabataan. Sa karunungan masayagan na ang may kasaysayan. Kay ang pinakalam ng dagsang kabataan ay hiyas na paandi na baka sa tulagan. Kay ang pinakalam ng dagsang kabataan ay hiyas na paandi labaw pa sa tulagan. Okay, ano no? Mabasa natin ang mga tutunan dito sa buwan. Hindi natin mamay para sa mga saya.
Okay na. Diyan na. Nagulot na natin. Nuko na. Ano na natin sa inyo yung pagkakapagpapay na. Pero naman, naman na kita. Shout out ng gikan sa pagkakapagpapay. Sa pagkanta sa request ni Choir Manti, ano? Manti may nag-shout out doon? Choir Manti may nag-request? Okay, no? Hindi natin tuwan na ka paano nang dulot sa tusin nyo. Paano nasa nauda pa natin. Paano artikulo, kanubol. Para kasi nga, mo ginang pangapay per minimum minute.
Walang simsalang
Sulit na wala na kita si Tipo, no? Kaya lang na kita madadulong tutok naman sa masunod na domingo. Merry Christmas and Happy New Year sa inyo kalantanan.